iyong. Ito mga tips na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon. Okay. Okay. Pag-uusapan. Hello guys, welcome muli sa Noah's Garage. Kung bago kayo sa akin channel, ako nga pala si Noah. At ang mga ginagawa ko sa channel ko ay mga DIY sa mga diesel engines. At meron din ako mga DIY sa mga petrol engines, no? So kung ang inyong sasakyan ay Montero Sports, particularly tsaka Hyundai Accent, ang channel ko ay para sa inyo. Ngayon, pag-usapan natin sa vlog na ito yung kinatawag na exhaust gas recirculation o yung EGR. Marami kasi sa mga viewers ko na nagtatanong kung ano ba yung EGR at okay lang ba na mag-delete o mag-blank ng EGR. So yun ang pag-uusapan natin sa video na ito. So yung EGR guys, no, exhaust gas recirculation ay nilagay ng mga engineers yon sa mga makina ng mga sasakyan. At nung 1970s pa yan, nagsimula sa petrol engines, sa mga gas engines. Sa diesel engines, tulad ng Montero Sport, nagsimula ang maglagay ang mga manufacturers ng EGR, siguro mga 1990s. No? At yun ay base na rin sa requirement ng gobyerno. Ngayon, ano ba ang purpose ng EGR? Exhaust gas recirculation. Ibig sabihin nun, nire-recirculate niya yung exhaust gas na nanggagaling sa makina. Ngayon, ang ibig sabihin niyan guys, no, minimize niya yung mga pollutant gases o yung tinatawag na mga pollutant emissions ng sasakyan. Particularly, yung carbon dioxide at yung nitrogen oxide o yung tinatawag na NOx. So, sa mga modern engine guys, so makikita ninyo ang EGR sa both gas at diesel engine. So particularly dito sa Montero Sport, tuturo ko sa inyo kung paano nag-work yung EGR. So guys, ang EGR ay isang sistema. Sistema para i-recirculate yung exhaust gas na nanggagaling sa combustion chamber ng engine. So for example, ang piston nyo ay ito, di ba? Kapag ka nag-work yan, meron yung combustion process na tinatawag. Yung air dito na lumalabas dun sa exhaust manifold, yun yung tinatawag na exhaust gas. Kadalasan, yung engine kapag walang EGR system sa makina, dumediretso na yun, exhaust gas na yun, dun sa exhaust pipe, palabas ng sasakyan. Pero dahil sa may EGR system, nami-minimize nito yung mga pollutant gases, tulad ng nitrogen oxide at ng carbon dioxide. So paano ba nag-work yun? So yung ating exhaust gas na mula sa combustion ng cylinders ninyo, ng piston ninyo, yung gases na yon mula sa cylinders lalabas sa exhaust manifold ng engine. Pagpunta sa exhaust manifold ng engine, tutuloy iyon dito sa pinatawag na EGR cooler. No? Pakita ko sa inyo kung ano yung EGR cooler na yon. So guys, sa diesel engine dito sa Montero Sports na ito, ito yung ating EGR valve. No? So, meron akong cleaning video niyan. Lalagay ko dun sa ating cards, no? Para mapanood nyo kung paano maglinis ng EGR valve, okay? So, yan yung ating EGR valve. So, key component yan sa engine ninyo kapag may kinalaman sa exhaust gas recirculation system, itong EGR valve. So, sabi ko kanina, mula sa combustion chamber, lalabas yung exhaust gas sa exhaust manifold dito sa likod. Kalabas dyan. Pagkatapos, papasok iyon dito. Kita nyo yun guys. Yan. Kita nyo yun na merong pipe doon na parang box. Yan. Yan ang tawag dyan guys ay EGR cooler. No? Dyan pinalalamig yung exhaust gas na yon. Kasi mainit yon, no? Pinalalamig yon para bumaba yung temperature niya. Pag mababa ang temperature, ibig sabihin, less nitrogen oxide yon. At saka, malaki din ang role ng air intake system ninyo. Bakit? Pakita ko sa inyo, ha? Malaking role ang ginagampanan ng air intake system ninyo pagdating sa EGR system. For example, nakita nyo ito. Ito yung
air scoop ninyo, no? Ito yung air intake assembly. Papasok dyan yung fresh air, di ba? Yung fresh air na yan, pupunta dun sa turbo. Pagdating sa turbo, pupunta dito sa intercooler. Pagkatapos, papasok dito sa intake manifold ninyo through dito sa throttle body. Yan. So, nire-regulate ng MAF sensor yan, no? Tsaka ng throttle body. Kung gaano karaming air ang papasok sa inyong exhaust gas recirculation valve. Kaya kapag mas kaunti ang air na pumapasok doon sa inyong system, sa inyong combustion chamber, mas kaunti ang nitrogen oxide na napoproduce. So, ibig sabihin, environment friendly ang emission ng sasakyan ninyo. At ganun din, na lower niya yung temperature ng engine ninyo. At nakasave kayo ng gasolina o ng fuel. Diba? Kaya maganda na merong EGR valve ang inyong sasakyan, ang inyong engine. No? Yan ang purpose ng EGR system. To reduce the emissions of your engine. Ngayon, maraming mga car enthusiasts na nagsasabi na mas maganda na i-delete na lang itong EGR valve. Pwede naman yon, pwedeng gawin yon. Actually, preference nyo yon. Nasa choice nyo yon kung gusto nyong i-delete ang inyong EGR valve o hindi. Maraming mga delete blank plate na nabibili sa market, yung tinatawag na EGR blanking plate. Yan, kita nyo sa inyong screen. So, ang ginagawa ng mga plate na yon, nilalagay lang yon dito sa inyong EGR cooler. Doon makita nyo yung may gasket. Yan. So, sinasalpak lang yun doon para hindi pumasok yung exhaust gas doon sa EGR cooler. Or, yung iba, dinidirekta doon sa EGR valve. Doon sa pinakababa niya. Yan. Kahit saang place, basta ma-block yung exhaust gas na pumasok sa engine, no? Na mag-recirculate. Yun yung purpose ng blanking o deleting ng EGR valve. Okay guys, ano ba yung mga benepisyo ng EGR blanking o pag-delete ng inyong EGR? So, merong dalawa. Una, ay pinalalakas ito yung engine ninyo. So, yun yung unang-unang rason kung bakit yung mga owner ay nag-EGR delete, no? Malakas daw kasi yung engine nila. Pangalawa, less carbon deposit sa inyong makina. So, yun lang yung benepisyo nun. Pero, syempre, nasa inyo yun kung ano yung preference ninyo. Kung mas gusto ba ninyo na more power sa inyong engine, EGR delete ang gawin ninyo. Pero kung take-care kayo sa environment, hindi pabayaan nyo lang yung EGR system sa inyong makina. Kasi kapag may EGR system ang inyong makina, less emission ng nitrogen oxide. Sa mga petrol engines, sa mga gasoline engines, hindi lang nitrogen oxide, kundi pati carbon dioxide, no? Nalilesen siya. So, mas maganda iyon sa environment at sa inyong makina. So, ibubuod ko lang, no guys, para meron kayong choices. Magkaroon kayo ng choices, maisip-isip ninyo kung talaga bang gusto nyo mag-EGR delete o hindi. Kapag ka may EGR system ang inyong makina, no, hindi nyo dinidelete, may EGR system, unang-unang nang ginagawa niyan, less NOx emission, no? Environment friendly yung makina ninyo. Pangalawa, lower temperature sa makina ninyo. Nakakatulong yun. At kapag ka lower temperature ang inyong makina, less consumption ng fuel. Okay? So, ang draw side naman yan, kapag may EGR system, yun nga, madudumi yung inyong makina. Yung intake manifold ninyo, madumi, fuel body, etc. Magkakaroon ng mga deposit ng carbon. So, yun yung downside. So, yung pag EGR delete naman, ano naman yung cons nun? Yung cons nun, sinabi ko kanina, more power sa makina ninyo at less na carbon deposit sa inyong makina. Pero yung draw side naman noon, guys, magiging pollutant yung inyong kotse. Okay? So, baka hindi pa kayo makapasa dun sa emission test ng gobyerno kapag nag-renew kayo ng sasakyan, ng rehistro.
So, yun yung mga draw side nun. So, syempre, nasa sa inyo yun, guys, ano? Ang alam ko, kapag nag-EGR delete kayo sa mga modernong sasakyan, kailangan pang i-remap yung ECU niyan. Bakit? Kasi, hindi basta-basta ganun mag-EGR delete sa mga modernong sasakyan. Mag-check engine light yan. Okay? Pero yung mga hindi naman masyadong complicated na sistema na engines, okay lang yun. Basta isalpak nyo lang yung blanking plate, okay na. Walang problema. Walang check engine light. Pero sa mga bagong sasakyan, kailangan nyo pang i-remap yung inyong mga ECU. So para sa akin guys, hindi ko nire-recommenda na mag-blank kayo o mag-delete kayo ng EGR. Kasi nilagay yan ng mga engineers para maproteksyonan ang ating environment. At syempre pa guys, siguro lagi nyong napapansin sa mga videos ko, lagi kong ina-encourage kayo na maging responsible owner ng mga sasakyan. At isang paraan ay ang pagkakaroon ng EGR sa inyong makina. So kung gusto ninyo na maging fuel efficient ang inyong makina, huwag nyong i-delete ang inyong EGR. Pero syempre, nasa inyo yun. Preference nyo yun. Hindi ko naman kayo mapipilit na huwag i-delete ang inyong EGR. Preference nyo yun, guys. Ano? Kasi kung i-delete nyo yun, more power, more bonus para sa inyo yun. Pero sabi ko nga, nasa sa atin yun bilang mga owners na kailangan nating maging responsible car owners. Alright, guys? So kung may nakalimutan ako sa discussion natin tungkol sa EGR, o kung may gusto kayong idagdag, no? Comment nyo sa baba yung mga opinion ninyo para matuto rin kami sa mga knowledge ninyo, no? So, pakisuyo na mag-like kayo at mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat!